Alright guys, so sa video na ito ay magmi-mix tayo ng pop vocals. So, let's get started. Alright, so itong tutorial na ito ay mostly for those people na intermediate or expert na sa pag-mix ng vocals. Pero if gusto nyo yung mga stock plugins lang ng FL or yung mga easy lang na mga effects or techniques, I will leave the links below for those sa mga baguhan pa lang. Pasensya na sa surroundings ko, medyo maingay. May mga aso at mga motorsiklong dumadaan. Pasensya na. Pero, right, let's continue. So, ito yung final mix. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di mo pa napupuntahan. So, if you're wondering kung anong mic ang ginamit namin dito sa track na ito ay from BM800, powered by USB sound card. So, yun lang kasimple. Pero for me, it's not about the gears. It's about practice lang. Okay, so let's continue. Okay, so i-loop natin tong part na to. So, ang first plugin na ilalagay ko ay auto-tune from Waves. Waves real-time auto-tune. So, itong kantan to ay nasa D flat minor. So, itaas niyo lang yung retune speed. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Okay, so next is virtual mix rack. Lagyan natin ng Air EQ Earth. Then F116. And then FGN. Okay, so adjust lang yung highs. And lagyan natin ng clarity gamit itong Air EQ Air. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, So mag-low cut tayo dito. ituturing kitang prinsesa. Dadalhin Okay, for compression naman is taasan natin yung input. Then fast attack and fast release. kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar. Okay, so next is EQ from FabFilter Pro-Q3. So i-eliminate natin yung mga harsh frequencies. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di mo pa. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di mo pa napupuntahan. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Right, so next is another compressor, CLA2A. So paborito ko tong compressor from Waves. So itaas natin yung peak reduction. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa, ituturing kitang prinsesa. Right, so next naman is i-widen natin yung vocals. So gamit tayo nitong little Microshift from Sound Toys. So konti lang ilagay natin. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Right, so mag-add naman tayo ng de-esser. So itong de-esser is from FabFilter pa rin, ProuD.C. So itaasan natin itong range. Depende na rin kung gaano ka-harsh yung mga sibilants niyo or yung mga letter S. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa,
Dadalhin kita sa isang lugar. Okay, so add naman tayo ng reverb. So I'm using Valhalla Reverb. Mag-low cut lang tayo and then ibaba yung mix kaunti. Hintayin araw-araw, kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Next is H delay from Waves. So yeah, adjust lang natin to base sa kung anong gusto niyo yung delay. Sa akin 1/2. And then adjust natin tong dry and wet button. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan. Okay, so next naman is lagyan natin ng SSL from Waves kasi lalagyan natin ng additional dynamics yung vocals para may konting character. So itaas nyo lang kaunti itong highs or depende na rin kung gusto nyo i-emphasize yung highs ng inyong voice. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di mo pa kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. And lastly is lagyan natin ng vitamin stereo for character enhancement purposes pa rin. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. So ito lang ang para sa main vocals. So sa background vocals naman tayo or yung doubles. So the same vocal chain plugins na sila pero in-adjust ko yung volume para hindi mag-clash yung mga frequencies sa main vocals at sa doubles or background vocals. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar. So meron akong nilagay na high pitch vocals. So pakinggan nyo. Okay, so overall ganito yung tunog niya with the effects on. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di. Okay, so pakinggan natin with the beat. Kahit pa nakatirik ang araw, handa kitang hintayin araw-araw. Kaya wag ka nang malungkot pa. Ituturing kitang prinsesa. Dadalhin kita sa isang lugar na kahit kailan ay di mo pa napupuntahan. Di mo pa napupuntahan. So guys, yun ang kadali kung paano mag-mix ng pop vocals. So if gusto niyo yung mga preset ko, yung mga vocal chain, available siya for download. Link in the description below. Or you can support me guys by buying me a coffee. Link in the description pa rin. Okay, so for collaborations or kung gusto niyo magpa-mix sa akin, email lang kayo dito or follow me sa social media ko at @yeldo116. So yun lang guys and bye-bye.